Ngayong nagkaroon ng panibagong pag-asa ang Pilipinas na makakita ng Pilipinong manlalaro ng basketball sa NBA o National Basketball Association sa Amerika, atin naman tingnan ang mga itinuturing na GOAT o greatest of all time sa liga ng professional basketball dito sa Pilipinas. Marahil alam nyo na ang mga Pinoy ay isa sa iilang bansa na larong basketball ang pinakapaboritong sport. Sa katunayan, Pilipinas ang kauna-unahang nagkaroon ng professional basketball league sa buong Asya. Ang Philippine Basketball Association na sumasala ng gusto sa talento ng Pilipino. At sa mga hindi pa nakakaalam, ang isa sa pinakamagaling, kung hindi man pinakamagaling na basketballista noon bago pa itatag ang PBA, ay ang legendary player na si Caloy-Loy Saga na pinangunahan ng national team. Matatandaan kamakailan lamang noong 2022 ay napabilang ang 7'3" na si Kai Soto sa NBA draft. Bagamat hindi siya napili, ngunit nakapaglaro naman siya sa National Basketball League ng Australia. Kaya't hindi maikakaila na ang Pilipinas ay nabibilang din sa mga magagaling na manlalaro sa buong Asya. Kaya't halina at tingnan natin at ating balikan ang 10 manlalaro na itinuturing na greatest basketball players ng Pilipinas. Sa 10th pwesto ay ang 2004 first round second overall pick ng Star Hotshots at nakapaglaro din sa Rain or Shine Elastro Painters. Ang shooting guard at forward na si James Yap ay hindi lang isang matinik na shooter. Siya ay nagtataglay ng husay sa kilos at galaw sa pagdadala ng bola. Idagdag pa dito ang laki ng kanyang mga kamay kung kaya't mahirap siyang gwardyahan. Kalaunan ay naging matibay din siya sa depensa. Si James Shaq ay maaalala rin sa dami ng kanyang hindi malilimutang game-winning shots. Today, big game day! I like the way James has been really, whipped himself back up into shape and prepared a lot for this tournament. 9 points in 7 minutes! Pero pinagot din, Bankero. Lalo na yung ayaw din yung challenge sa pagdating tuloy-tuloy talaga, so they can really think of what they really need to work on. Yup! Sa 9th na pwesto mula sa University of Cebu ay ang 2012 first round first overall draft pick ng Petron Blaze Boosters na si Junmar Pajardo. Ngunit bago siya mapunta sa PBA, nakapaglaro muna siya sa ASEAN Basketball League sa team ng San Miguel Beermen. Sa kanyang taas na 6'10", si Pajardo ay nakapukaw ng atensyon sa kabila ng hindi niya paglalaro sa tradisyonal na college basketball. Marami nang naglalaki ang sentro sa PBA ang ating nasaksihan, pero wala pang katulad ni Pajardo na halos kompletong manlalaro. Sa tindi ng lakas niya sa loob, napipilitan ang depensa ng kalaban na siya ay ma-double team na nagre-resulta lang na malibre sa pagtira ang kanyang mga kakampi. Madalas siya makapagtala ng double-double dahil sa lakas niya maprotektahan ang rim. Sa 8th pwesto mula sa UE ay ang 1987 first round first overall draft pick ng Great Taste Coffee Makers na si Alan Kaidik. Ang binansagang The Trigger Man ay nakapaglaro din sa Northern Consolidated Cement, Magnolia, Presto Tivoli, San Miguel Beer at Barangay Hinebra Kings. Kabilang din siya sa PBA Centennial Team. Si Kaidik ay tinawag bilang greatest Filipino sharpshooter of all time.
Sa isang pagkakataon, hinawakan niya ang record na most 3-point shot sa total na 1,242. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa, si Kay Dick ay may reputasyon ng pagiging isang marksman. Sa ikapitong pwesto mula sa FEU ay ang 1993 first round, third overall draft pick ng Alaska Milkmen na si Johnny Abarrientos. Ang binansagang The Flying A ay nakapaglaro din sa Pop Cola Panthers, Coca-Cola Tigers at Barangay Ginebra Kings. Siya ang kauna-una ang Pilipino na nagkaroon ng pagkakataon na makapaglaro sa NBA sa team ng Charlotte Hornets, bagamat hindi ito itinuloy ni Abarrientos. Sa kabila ng mababang height niya na 5 foot 8 inches, siya ang point guard na wala ka nang hahanapin pa. Siya ay isang natural na playmaker na kayang-kaya rin pumuntos kung gugustuhin niya. Sinasabing si Abarrientos ay makikitaan ng mataas na IQ sa paglalaro ng basketball. Sa ika-anim na pwesto, ang 1979 third round, 59th overall pick ng Houston Rockets ng NBA, si Ricardo Brown ay naglaro sa PBA bilang point guard ng Great Taste Coffee Makers at San Miguel Birnen. Siya ay mula pa sa California kung saan maraming PBA players na rin na nagmula dito. Malaki ang naiambag ni Brown sa pagpasok ng Filipino-American players sa PBA. Siya ay nagtataglay ng pambihirang husay sa pagdadala ng bola at napaka-smooth na jumper. Nakikita ang husay at bilis niya sa pagpasa ng bola na lalong nagpapalitaw ng kanilang teamwork, kaya tinagurian siyang the Quick Brown Fox. Sa ikalimang pwesto, mula sa UP Diliman ang 1989 first round, first overall pick ng Formula Shell na si Benji Paras ay naglaro rin sa San Miguel Birmen. Hanggang sa kasalukuyan, siya pa rin ang natatanging Filipino player na nanalo bilang Rookie of the Year at MVP sa parehong season. Dahil sa kanyang lakas, dinala niya ang pagiging dominante sa college ranks patungo sa professional league. Binansagan siya bilang Tower of Power dahil walang makapigil sa kanyang lakas sa loob ng basketball court. Apat na pwesto mula sa Mapua, si Alvin Patrimonio ay direktang pinili ng Pure Foods Hot Dogs. Siya ang pinakamagaling na power forward sa kanyang henerasyon at bihirang magmintis na kailangan palaging i-double team.
Hawak niya ang record na ikatlo sa all-time leading scorer na may total na 15,091 points. Bukod sa bansag na The Captain, itinuring din siyang Iron Man at sa isang pagkakataon, siya ang may hawak ng record ng most consecutive games played sa bilang na 596. Ang naturang record ay nalagpasan nito lamang 2019 ng guard na si L.A. Tenorio. Sa ikatlong pwesto, mula sa USP, si Bogues Adornado ay isa sa kauna-unahang PBA players noong 1975. Naglaro siya sa Crispa Redmanizers, UTEX, Great Pace, Shell at Hills Brothers. Siya ang unang Pilipinong manlalaro na nakilala sa usay sa shooting. Siya rin ang kauna-unahang MVP ng PBA. Sa loob mano labas ng post, kinatakutan siya sa pagiging shooter saan man ang gulo ng ring, kaya't hindi nakakagulat na tatlong beses siya ang naging scoring champion. Marami ang nahirapan sa pagdepensa sa kanyang signature pump fake na kalimitan ay natatawagan lang sila ng foul, kaya't maraming seasons na nanguna si Adornado sa free throws. Hindi rin malilimutan ng Crispa fans ang kanyang pagbabalik noong 1978 mula sa isang seryosong injury sa tuhod na natamo niya noong Open Conference ng 1976. Ikalawang pwesto, mula sa San Carlos University, kasabay din ang pagsisimula ng PBA, si Ramon Fernandez ay pinili ng Toyota Comets at nakapaglaro din siya kabilang sa Billhausen at Manila Beer, Tanduay Rummakers, Pure Foods Hot Dogs at San Miguel Beermen. Si Fernandez ang unang player na nakitaan ng husay sa pagdadala ng bola at lumikha ng diskarte sa laro para sa kanyang team sa kabila ng kanyang tangkad. Kaya't mistulang madali para sa kanya ang makagawa ng triple-double. Bukod sa apat na beses siyang naging MVP, siya rin ang may hawak ng record na 18,996 career points, ang pinakamataas na pawang mahirap ng lagpasan pa sa mga susunod pang panahon sa PBA. Siya ay tinuguri ang El Presidente. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko kayong bumisita sa channel na ito. I-click lamang ang salitang Sports History sa ibaba ng video ng ito upang makapili at makapanood pa kayo ng iba pang video ng tumatalakay sa mga kwento at mga pinaka sa kasaysayan ng sports, lalong-lalo na sa mundo ng basketball sa Pilipinas at sa ibang bansa. Mag-subscribe na rin para isa kayo sa unang makapanood ng bawat bagong video na ilalabas ng Sports Histories. At sa ating unang pwesto, mula sa University of the East, kasabay ng pagkakatatag ng PBA, si Robert Jaworski na tinaguri ang The Big J, na pili din ng Toyota Comets bilang point guard at kalaunan ay naglaro at pinangunahan ng Ginebra San Miguel. Siya ang isang manlalaro na magpahanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin ang legasya at alamat na iniwan niya ilang dekada na ang lumipas. Si Jaworski ay kilala sa napakatinding depensang kanyang ipinamalas na halos katumbas na ng double team. Ito ay dahil sa talino, lapad ng katawan at dagdag pa ang laki ng kanyang mga kamay. Bukod sa mga solid statistics na kanyang nagawa, siya ay masinangaan sa pambihirang leadership at impluensya sa kanyang buong team na pinagmulan ng sikat na katagang Never Say Die na nagdulot ng maraming kampiyonato sa kanyang pamumuno bilang coach at player.